Nitong mga nakaraang buwan pa lumabas ang mga usap-usapan tungkol sa di umano'y rebranding ng longest running noontime show ng Pilipinas na Eat Bulaga. Mula nga noon ay kumalat na ang iba't ibang espekulasyon tungkol sa mangyayaring pagbabago sa palabas na naging bahagi na ng tanghalian ng maraming Pilipino. At noon ngang May 31 nang i-anunsyo ng mga legendary host ng Eat Bulaga na sina Tito, Vic at Joey o TBJ ang pag-alis nila sa Tape Incorporated. Kaya naman bilang pagpupugay at dahil marami ring nag-request sa inyo tungkol sa Eat Bulaga, kaya yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan at ang mga bagay na dapat nyong malaman tungkol sa Eat Bulaga. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Bago ang Eat Bulaga ay pag-usapan muna natin ang mga itinuturing na haligi nito na sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon na mas kilala rin na TBJ. Early 1970s pa unang nagsama ang tatlong komedyante sa musical gag show na Okay Lang ng IBC13. Dito ay nakasama rin nila ang kanilang on-screen rival na Apo Hiking Society. Pero ayon kay Joey De Leon ay nabuo talaga ang sikat na trio ng TBJ sa isang program ng GMA7. Noong 1976 nang imbitahan ni Joey De Leon ang magkakapatid na Tito, Vic at Bal Sotto na mag-co-host sa variety show na Discorama. Si Tito at Vic lang ang tumanggap sa imbitasyon at dito na nga nabuo ang sikat na comedy trio na Tito, Vic and Joey. Pumatok naman ang trio na nakilala sa kanilang top hits album at naimbitahan pang maging bahagi ng pinakasikat doon na noontime show na Student Canteen. Lalo pang sumikat ang TBJ sa 1978 sitcom na School Bukol na itinampok ang buhay ng mga estudyante sa One Ball University. Dito nakilala ang mga sikat na karakter gaya ng probinsyanong si Victor Ongasis, ang magkapatid na Tito at Joey Escalera, at syempre ang istriktong guro nila na si Miss Tapia. Maliban sa TBJ ay nakilala rin sina Tito at Vic sa banda nilang BST and Company na naging popular noong late 1970s at isa sa mga nagpasikat ng tinatawag na Manila Sound. Pero alam naman natin mga kasangkay na mas nakilala talaga natin ang TBJ sa noontime show na hindi lang nagpasikat sa kanila kundi binago rin ang kasaysayan ng Philippine TV. Dahil sa pagsikat ng TBJ noong 1970s ay marami ang nag-alok sa kanila na mag-host ng sarili nilang noontime show na tatapat sa noon ay nangungunang Student Canteen. Pero dahil parte rin ang TBJ ng Student Canteen ay hindi ito tinanggap ng trio. Nagbago lang to nang magkatampuhan ang TBJ at ang host ng Student Canteen na si Bobby Ledesma. Kaya hindi na uli lumabas ang trio sa show at pinalitan pa ng karibal nila na Apo. At dito na nagsimula ang partnership ng TBJ at ni Tony Tobiera na isa sa mga naunang nag-alok sa kanila ng show. Si Tobiera na kilala rin na Mr. T ay nagtatrabaho para sa Production Specialist Incorporated o PSI na pag-aari ng negosyante at politiko na si Romeo Halusos. Kilala ang PSI na producer ng mga telecast ng Philippine Basketball Association o PBA noong late 1970s. At nang magdesisyon nga ang kumpanya na mag-produce ng noontime show ay ang TVJ agad ang nilapitan ni Tony Tobiera. Ang pangalang Eat Bulaga ay naisip ni Joey De Leon na kinuha niya sa laro ng mga bata na Eat Bulaga, ang peekaboo version nating mga Pinoy. Pero dahil noontime ang programa at kumakain ang mga tao, kaya pinalitan niya ang salitang eat ng salitang eat o kain. Kasunod ang bulaga dahil gusto umano nilang bulagain ang mga TV viewer ng maraming sorpresa sa programa. Nagustuhan naman agad ni Mr. T at ng mga production staff ang pangalan at ito na nga ang itinawag sa sinimulan nilang noontime show. July 30, 1979 nang unang umere ang Eat Bulaga sa RPN 9.
Kasama ng TBJ bilang original host sina Chicky Holman at ang kasama nila sa school bukol na si Richie DeHorsey. Pero dahil tinuturing nga na bigatin ang binangga nilang show na Student Canteen ay hindi naging madali ang mga unang taon ng programa. Nang simula ay sobrang baba ng nakuha nilang ratings na sa unang buwan ay umabot lang ng 5.2% laban sa 57.6% ng Student Canteen. Dahil dito ay nahirapan silang makahanap ng mga advertisers. Hindi rin nakatulong na black timer ang Itbulaga na ang ibig sabihin ay hindi RPN ang nag-produce ng palabas nila at nagbabayad lang sila sa network para sa airtime. Para mapanatili ang show ay pinatulan na nila ang mga movie trailers na mas mababa ang rate kesa sa mga standard commercial. Nakahanda naman ang TBJ noon sa posibilidad na anumang oras ay pwedeng makancel ang programa nila kaya wala umano silang pinirmahang kontrata. At dahil nga sa kakulangan ng sponsor ay matagal daw na hindi sumahod ang mga host at ang ibang staff ay umasa lang sa cash advance. Pero dahil na rin sa pagmamahal nila sa Itbulaga ay nagpatuloy pa rin to sa kabila ng mga problemang pinansyal. Makalipas ang 6 na buwan ay unti-unti namang nag-improve ang ratings ng Itbulaga na nakakuha ng 20% na ratings laban sa 44% ng Student Canteen noong December ng 1979. Pero sa kabila nito ay sobrang laki pa rin ang lamang ng karibal na noontime show. Kaya matapos magdiwang ng unang anniversary ang programa ay binigyan na sila ng ultimatum ng kanilang producer. Binigyan ni Romeo Halosos ang mga host at buong production team ng 3 buwan para ma-improve ang ratings o mapipilitan tong i-cancel na lang ang programa. Isang oportunidad ang dumating sa Itbulaga noong 1980 nang makipag-tie up sa kanila ang isang film distributor. Ito ay para i-promote nila ang pelikulang Can't Stop the Music, isang musical film na pinagbidahan ng Village People. Dito nabuo ang segment na nagsalba sa Itbulaga mula sa pagkaka-cancel, ang Mr. Macho. Sa contest ay itinampok ang mga naka-costume na kalalakihan na sumayaw sa sikat na kanta ng Village People na Macho Man. Pumatok agad sa publiko ang segment at sa kauna-unahang pagkakataon noong October ng 1980 ay natalo ng Itbulaga sa ratings ang karibal na noontime show, kung saan ay nakakuha to ng 31% na ratings laban sa 29% ng Student Canteen. Noong 1982 nang ilunsad ng RPN ang DOMSAT o Domestic Satellite at ang Itbulaga ang kauna-unahang gumamit nito. Dahil dito ay sabay-sabay nang napanood sa buong Pilipinas ang Itbulaga. Kaya nga sa bagong theme song ay nakalagay ang linya na mula Apari hanggang Hulo. Mula Apari hanggang Hulo, saan ka man ay tayo. Isang libo, isang tuwa, buong bansa. Pero alam nyo ba mga kasangkay na naging kontrobersyal ang theme song noong 1990s dahil nagalit daw ang mga taga Batanes na parang hindi sila nasali sa kanta. Kaya noong 1998 ay nirevise ang kanta at binago ang linya na mula Apari hanggang Hulo at pinalitan ng mula Batanes hanggang Hulo. At mula nga noon ay tuloy-tuloy na ang pamamayagpag ng Itbulaga. Ito ang naging longest running noontime show ng bansa at naging kauna-unahang Pinoy TV show na nagkaroon ng franchise abroad nang i-ere ang Itbulaga Indonesia. Pero ang totoong nasa likod ng tagumpay ng Itbulaga ay ang mga mahuhusay na host at production staff nito na tinatawag na Dabbercads na sinamahan pa ng mga nakakatuwa at kaabang-abang na segment. Dabbercads ang tawag sa buong pamilya at mga masugid na taga-subaybay ng Itbulaga. Wordplay to ng salitang barkada at ang master rapper na si Francis Magalona ang nagpasimula sa paggamit nito sa show. Sa paglipas ng mahabang panahon ay marami ng Itbulaga Dabbercads ang nagpasaya sa tanghalian ng sambayan ng Pilipino. Andyan syempre sina Tito, Vic and Joey kasama ang original Dabbercads na sina Chicky Holman at Richie DeHorsey. Noong 1982 nang lumipat sa Itbulaga ang student canteen host na si Connie Reyes na pinalitan si Chicky Holman. Ito rin yung nagkaroon na ng theme song yung show kung saan ay nabanggit ang TBJ at si Connie. Sina Tito, Vic, Joey, kasama pati si Connie. Habang sila nagbibigay
1983 nagsimulang umextra sa Itbulaga ang kaibigan ng TVJ na si Jimmy Santos. 1986 naman naging opisyal ng co-host ng show ang komedyante. Noong 1987 nang bihagin ng cute na si Aiza Seguera ang puso ng mga TV viewers. Si Aiza na ngayon ay kilala na bilang Ice ay nagsimula bilang contestant ng Little Miss Philippines. Nirevise din ang theme song ng show para maisama ang child star. Sina Tito Vic at Joey, si Aiza at si Connie, silang lahat ay nagbibigay ligaya sa ating buhay. Isa si Aiza sa dahilan kaya natalo ng Itbulaga ang noon ay matinding karibal nito na launch date ng GMA7. 1989 nang magkaroon ng bagong tahanan ang Itbulaga. Mula sa RPN na noon ay nasequester ng gobyerno, lumipat ang programa sa ABS-CBN kasama ng ilang mga sikat na programa ng tape na Agila, Connie Reyes on Camera at OK Cafe Rico. Sa Channel 2 na ipinagdiwang ng Itbulaga ang kanilang ika-10 anibersaryo. Dito na rin pumasok ang mga bagong Dabber Cats gaya ni na Christine Jacobs at Ruby Rodriguez noong 1991, pati na rin si Rio Diaz na naging regular Dabber Cats noong 1992. Natapos ang kontrata ng Itbulaga sa ABS nang magdesisyon ang network na sila na ang gagawa ng mga sarili nilang show at hindi naaasa sa mga black timer gaya ng Itbulaga. Kaya makalipas ang 6 na taon ay muli na namang lumipat ng tahanan ang noontime show na mula sa ABS-CBN ay nakipag-partner sa karibal na istasyon na GMA7. January 28, 1995 unang umere ang Itbulaga sa GMA at mula nun ay ito na ang naging pinakamatagal na tahanan ng programa. Dito na ipinagdiwang ng show ang kanilang ika-25, ika-30 at ika-40 anibersaryo. Sa GMA na rin nakilala ang mga bagong Dabber Cats gaya nila Francis M, Tony Rose Gaida, Alan Kay, Samantha Gracia Lopez, Anjo Eliana, Jano Gibbs, Michael B, Kay Brosas, Julia Clarete at Gladys Guevara. At dahil nga sa pagdami ng mga Dabber Cats ay nirevise na naman ang theme song sa kasalukuyan nitong bersyon kung saan ay tinanggal na ang pangalan ni Aiza at Connie at pinalitan na ng linya na Barkaday Dumarami. Sina Tito Vic at Joey, Barkaday Dumarami, silang lahat ay nagbibigay ligaya sa ating buhay. Ilan pa sa mga nadagdag ay ang mga Dabber Cats na kilala ng karamihan gaya ni na Jose Manalo, Wally Bayola, Paulo Ballesteros, Pauline Luna, Ryan Agoncillo, Riza May Dizon at syempre sina Alden Richards at Maine Mendoza ng Aldab Phenomenon. Kayo ba mga kasangkay? Sino pang mga Dabber Cats ang naging paborito nyo at lagi nyong inaabangan sa Itbulaga? Pakishare naman sa comment section sa baba. Bagamat ang segment na Mr. Macho ang nagsalba sa Itbulaga noong early 1980s, isa lang to sa mga iconic segment ng programa na tumatak na sa ating mga Pinoy. Itbulaga ang nagpasikat ng mga talent show na hindi lang pumatok sa publiko kundi pinanggalingan din ng mga sikat na celebrity sa bansa. Gaya na lang ng Little Miss Philippines kung saan nagsimula sina Aiza Seguera, Riza May Dizon, Pauline Luna, Catriona Gray, Gladys Reyes, Jessa Saragosa, Camille Prats, Kim Domingo at marami pang iba. Meron din yung mga pambatang lalaki na That's My Boy kung saan nakilala sina Goyong, Aisen Bayubay at si Tolits BJ Forbes. Sa Mr. Pogi naman ang galing ang mga sikat na aktor gaya nila Jericho Rosales at Edgar Alan Guzman. Ilan pa sa mga sumikat ng segment ng Itbulaga ay ang Bulagaan kung saan ay nasa tila classroom ang mga host. Pinangungunahan to ng propesor na madalas ay si Joey De Leon o Tito Soto at ng mga estudyante na nagdi-deliver ng mga knock-knock jokes na dapat ay maipasok nila sa kanta. Pagkatapos ay magpapaikot ng ruleta at kung sino ang may mababang score ang mapaparusahan. Syempre, sino ba naman ang hindi nakakaalam ng Pinoy Henyo na tinagurian ni Joey De Leon na pambansang laro ng bayan. Naging isa kasi to sa pinakasikat na parlor game sa iba't ibang okasyong Pinoy. Ang Lotong Bahay naman noong 90s ang naging isa sa pinakamalaking proof of purchase raffle draw sa kasaysayan ng bansa.
Sa sobrang dami ng entries ay ginawa ang grand draw nito sa Quezon Memorial Circle na ginamitan pa ng forklift. Sa segment na Rambulaga, sumikat ang round girl na si Samantha Lopez o mas kilalang Gracia. Si Joey De Leon na naman ang nakaisip ng pangalan dahil ang mga bitbit daw na numero ng round girl ang nagbibigay grasya sa mga maswerteng nagwagi. Sa segment na Meron o Wala at Laban o Bawi, nakilala ang mga sex bomb dancers na sa sobrang kasikatan nun ay nagkaroon pa ng sarili nilang teleserye na 17 na tumagal din ng 7 taon sa TV. Iconic din ang One for All, All for One kung saan ay binibisita ng Itbulaga ang iba't ibang barangay sa bansa para mamigay ng papremyo. Dito nabuo ang trio nila Jose Manalo, Wally Bayola at Paulo Ballesteros na mas kilala bilang Jowa Pau. Dito rin nagsimula ang segment na Kalye Serye na itinampok ang phenomenal love story nila Alden Richards at Maine Mendoza o mas kilala sa tawag na Aldab. Maliban sa love team ay nakilala rin rito ang mga karakter gaya nila Lola Nidora, Lola Tidora, Lola Tinidora, mga Rogelio at marami pang iba. Sa sobrang kasikatan ng Kalye Serye ay triple ang itinaas ng ratings ng Itbulaga at naging daily trending topic sa social media. Ang special episode dito na pinamagatang Sa Tamang Panahon ay ginanap sa Philippine Arena at dinaluhan ng tinataya sa 55,000 katao. Nag-trending din sa Twitter ang hashtag AldabEB Tamang Panahon na nakakuha ng 41 million tweets sa loob lang ng 24 oras. Ilan pa sa mga sikat na segment ng Itbulaga ay ang Bawal Judgmental, EB Babes, Doble Cara, Super Serena at marami pang iba. Personally mga kasangkay, yung segment nila na Laban o Bawi ang pinaka hindi ko makakalimutan. Maliban sa ito ang kauna-unahang noontime show segment na namigay ng 1 milyong piso bilang jackpot prize, hindi ko to makakalimutan dahil isa rin ako sa mga maswerteng nakasali dito noong mid-2000s. Kaso dahil sa sobrang na starstruck ako kay na Vic at Joey at sobrang kaba rin dahil first time lang na sumali sa ganong contest ay hindi ko nasagot yung tanong sa akin na sobrang dali lang kung tutuusin. Kayo ba mga kasangkay? Anong Itbulaga segment ang tumatak na sa inyo at hindi nyo makakalimutan? Paki-share naman sa comment section sa baba. Naging usap-usapan nitong mga nakaraang araw ang pag-alis ng TVJ at ng iba pang host at production staff ng Itbulaga sa producer nito na Tape Incorporated. Dahil dito ay tila nagkaroon ng banggaan ng dalawang Itbulaga, ang Itbulaga ng TVJ at ang Itbulaga ng Tape Incorporated. Pero bago natin pag-usapan ang hidwaan na yan, ay alamin muna natin kung paano nagsimula ang tape. Dahil sa kakulangan ng mga sponsor ng Itbulaga nang nagsisimula pa lang to noong late 70s at early 80s ay nagkaroon to ng problemang pinansyal. Dahil walang pumapasok na pera ay nagamit na ng noon ay producer nito na PSI ni Romeo Halosos ang mga kinita nito sa PBA para lang maisalba ang noontime show. Hanggang dumating sa punto na hindi na na-access ang bank account ng kumpanya dahil sa dami ng utang nito. Dito na nagdesisyon si Romeo Halosos at Tony Tobiera na gumawa ng hiwalay na production company na tinawag nilang Television and Production Exponents o TAPE na na-incorporate noong July 7, 1981. At mula nga noon ay nakilala na ang TAPE Incorporated bilang production company sa likod ng Itbulaga at ng iba pang sumikat na palabas sa TV. Maliban sa Itbulaga ay naging producer at co-producer din ang tape ng mga programa gaya ng Connie Reyes on Camera, OK Caferico, Agila, Valiente, Daisy 7 at marami pang iba. Sa loob ng mahigit 4 na dekada ay naging maayos naman ang samahan ng Itbulaga Dabarkads at ng producer nito na tape. Hanggang dumating ang Marso nitong taon nang naglabasan ang balita na gusto raw di umanong patalsikin ng may-ari ng tape na si Romeo Halosos ang kanyang partner na si Tony Tobiera at ang mga original host ng show na TVJ. Nagpa-interview ang anak ni Romeo Halosos na si Dapitan Mayor Bullet Halosos tungkol sa issue na agad din namang sinagot ng interview ni Tito Soto para mailabas naman ang side ng TVJ. Hanggang sa dumating nga ang May 31 nang i-anunsyo ng TVJ ang pag-alis nila sa Tape Incorporated matapos silang pagbawalan na umere ng live.
Simula ngayong araw, May 31, 2023, kami po ay magpapaalam na sa Tape Incorporated. Nag-resign din agad ang iba pang mga Dabbercads at mga production staff ng Itbulaga na nagpakita ng loyalty sa TVJ. Nawala man ang mga original Dabbercads ay nagpatuloy pa rin ang tape sa paggawa ng Itbulaga dahil na rin sa kontrata nito sa GMA na hanggang 2024 pa. Ang tinaguriang New Itbulaga ay pinangunahan ng mga bagong host na sila Paulo Contis, Betong Sumaya at Buboy Villar na kwelang tinawag ng mga netizens na bulutong na pantapat daw umano sa jowa Pau nila Jose, Wally at Paulo. Samantalang ang TVJ naman at ang mga original Dabbercads ay nakahanap ng bagong tahanan sa TV5 at nakatakdang magsimula ang show sa huling linggo ng June o kaya ay sa first week ng July. Sa ngayon ay marami pa ring nag-aabang sa kung sino nga ba ang tunay na may karapatan sa pangalang Itbulaga na hanggang ngayon ay pinaglalabanan pa rin ng dalawang panig. Kayo ba mga kasangkay? Sino sa tingin nyo ang mas may karapatan sa pangalan ng Itbulaga? Ang TVJ ba na nakaisip at nagpasikat dito o ang producer nito na tape? Anong opinion nyo dito? Pakishare naman sa comment section sa baba. Well, nakakalungkot man ang nangyari sa pagitan ng TVJ at tape ay patuloy pa rin tayong umaasa na maaayos din ang lahat at magpapatuloy pa rin ang Itbulaga at ang mga Dabbercads sa paghahatid ng 1,001 tuwa sa mga Pilipino. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Itbulaga? Pakishare naman ng mga kwentong Itbulaga ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.